Mabot sa gita labing apat na libong pamilya sa Quezon City ang inilikas kahapon sa kasagsagan ng ulan. Ang ilang taga E. Rodriguez Avenue na tromaraw raw sa naranasang lampas taong baha. May unang balita si E.J. Gomez. Nagmistulang tulang ilog ang kahabaan ng E. Rodriguez Senior Avenue sa Quezon City dahil sa malakas at halos walang tigil na ulan kahapon. Lampas tao ang baha. Lubog ang unang palapag ng mga bahay. Kaya ang mga residente, mabilis ang inilikas. Umabot sa second floor po, ma'am, yung mga uh, evacuate po natin. So, ang bilis po yung pagtas ng tubig. Yung iba, kinuha na namin sa loob ng bahay nila na halos uh, ang lumalabas na lang, ma'am, uh, yung ulo nila na nakadikit na yung bubungan ng ano nila. Karamihan daw sa mga ni ay mga pamilyang nakatira malapit sa ilog na umapaw. Mga bata, buntis, PWD, mga matatanda ma'am na halos yung iba is kailangan nang uh, madala sa ospital. Yung uh, mga ibang nakuha namin ma'am is uh, talagang uh, ano na uh, nasa bubungan na ma'am. <laughs> Ang sanggol ngang ito, binalutan ng plastik at isinasakay sa rescue boat habang umuulan. Di raw alam ng mga apektadong residente kung papaano sila makakabangon mula sa epekto ng bagyo. Ang tindahan ng damit na pinagtatrabaho ni Jamil, di nakaligtas sa baha. Uh, sobrang nakakalungkot kasi tingnan dami oh, na ano, hindi na yan mabibinta. May na-reject na, na yan. Mahirap kasi sobrang nakakapagod kasi yung takot at saka trauma ang naramdaman namin. Nalubog din sa baha ang kahabaan ng Araneta Avenue kahapon. Alauna imedya ng madaling araw ito ang eksena dito sa kahabaan ng Araneta Avenue. Sa bandang iyon, ang tubig baha nasa lagpas tuhod pa. Dito naman sa aking gilid, itong taxi na ito ay nakaparada lang daw sa gilid ng kalsada. Pero dahil sa malakas at uh, walang tigil na pag-uulan kasabay ng mabilis na pagtaas ng tubig baha, eh ito na ang uh, posisyon nitong taxi na ito. Trauma rin daw ang inabot ng 65 anyos na si Tatay Amado. Tay, kumusta po kayo dito nung uh, baha? Hmm, ngayon ko na po na ano po ito, na-experience na ganito ka at hindi pa baha rito. Nasira po yung mga gamit namin pati yung mga makina, lahat. Pati yung mga damit namin, nabasa. Tapos pumalo pa yung kotse, nasira din yung opisina namin. Hiling ni Tatay Amado, sana rumaabutan sila ng tulong ng gobyerno. Sa tala ng lokal na pamahalaan, umabot sa mahigit 14,000 na pamilya o mahigit 50,000 na individual ang kinailangang ilikas sa kasagsagan ng Bagyong Karina. Ito ang unang balita. EJ Gomez para sa GMA Integrated News. Mga kapuso, para una ka sa mga balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan niyo po kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.